Panghoholdap sa isang gasolinahan sa San Juan, Ilocos Sur. Sapul sa CCTV camera. Nagka-alerto si Ivy Hernando. Hinoldap na mga hindi pa nakikilalang suspect ang isang gasolinahan sa Barangay Gimod, San Juan, Ilocos Sur. Sa CCTV footage, makikita ang dalawang lalaking naka-helmet at face mask na lumapit sa dalawang pump attendants saka naglabas ng mga baril. Nakasakay raw sa motorsiklo ang mga suspect. Di ko ang masidig na mo ito, tinutukan dakit ni manang dyan iti paltong hold up to. Kunada ma'am. Patayin ka kunana ka na di kadwa ma'am. Tinangay ng mga suspect ang kita ng gasolinahan na nasa halos 15,000 piso ang halaga at cellphone ng isa sa mga pump attendant. Iwar mo di kwartam kunana. Data di sa'yo, data lang tinaglakwa mi kuna mo. So di paltong nakatutok dito ko ma'am. Ayon sa biktima, 2 beses nilang nakitang nagpabalik-balik ang mga suspect bago mang-hold up. Alas 7 umano ang pasok ng kanilang gwardiya, kaya wala ito na mangyari ang insidente. Patuloy ang investigasyon ng pulisya para matukoy ang mga salarin at kung may kaugnayan ang mga ito sa iba pang kaso ng robbery hold-up. Inaalam natin sa ibang bayan kung parehas yung modus operandi nila, maglagay sila ng security nila para hindi naman kasi sapat yung CCTV. Kasama si Norman Raka, ako si Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amianan.